nagbibigay saya sa Pilipino. Tulong-tulong sa pagsulong ng tao, sa larong ito lahat tayo'y panahalo. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. PCS o Lotto. Hindi umuurong sa pagtulong, kawang gawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong ang PCSO, PCSO. Huwag malulungkot, huwag mangangamba, sa mga pagsubok mayroon kang kasama. PCS sa puso ng bayan, lagi nating malalapitan. Kakayanin natin to, kakayanin natin to, sa karamdaman tayo. Magandang hapon po muli sa ating lahat. Simulan na natin ang second actual draw for SL draw number 3473. Pangasinan, let's play the small town lottery. I'm ready. Our first winning number is number 6. Number 6 is our first winning number. Ibabalik po natin ang unang numero para makasama sa pagpili ng ikalawang numero. I'm ready. Our second winning number is number 24. Number 24 is our second winning number. Pangasinan, our official winning combination for our 5 p.m. Lotto today are number 6 and 24. Number 6 and 24 in exact order. Congratulations po sa lahat ng mananalo. Kung muli si Donald M. Sarmiento, lagi po natin tatandaan.